Sa tunggistuhon ang mga nag-aaspirar sa manlain-lain na pwesto ngunya na paabuton ng May 12, 2025 election. Aramon ang sa indang mga kwalifikasyon, karakter, asin pananaw sa mga manlain-lain na issues kan komunidad. Mga plataforma asin programa. Taknuwi ka! Taknuwi ka! Radyo Natin FM Naga Job Interview sa mga kandidato. Taknuwi ka! Lunes hanggang Sabado digdi sa 89.5 Radyo Natin FM Naga. Taknuwi ka! Ano man ang ginigibo mo? Unsain ka man, maayo sa mood, suya, maugma, buksan mo na ang radyo! Ladies and gentlemen, are you ready? Get ready for Karakantaan mo sa na yan. Karakantaan mo sa nayan. Karakaltaan mo sa na yan Karakantaan mo sa na yan. sa Radyo Natin FM Naga. Karakantaan mo sa na yan. It's a great way to complete your day. 89.5 Naga City. The mighty sound across the archipelago. Radyo Natin nationwide. Tercer Distrito! Padagos na nangingilot, padagos ang pagkusog. Suportado kan mga lideres ka nasyon. Sinda, kay ba si Senate President Cheese Escudero ang magiging katuwang ni Congressman Nelson Ligacion sa pagpapaasenso kan Tercer Distrito. Ini ang congressman ko para sa Tercer Distrito kan Camarines Sur, Nelson Legacion. Numero 2 sa balota, Attorney Nelson Ligacion, ang satong congressman. Numero 2, Asenso, Siamapadagos, Congressman ta, Nelson Legacion. Yeah! Sa tunggistuhon ang mga nag-aaspirar sa manlain-lain na pwesto ngunya na paabuton ng May 12, 2025 election. Aramon ang sa indang mga kwalifikasyon, karakter, asin pananaw sa mga manlain-lain na issues kan komunidad. Mga plataforma asin programa. Taknuwi ka! Taknuwi ka! Radyo Natin FM Naga Job Interview sa mga kandidato. Taknuwi ka! Lunes hanggang Sabado digdi sa 89.5 Radyo Natin FM Naga. Taknuwi ka! Magandang araw po sa inyong lahat at welcome po sa ating programang Taano Ika, the Radyo Natin Naga Job Interview kung saan ating pong inilalagay sa ating hot seat ang ating mga aplikanteng kandidato para naman po mas makilala natin sila ng mas malalim, ng mas maigi, malaman natin sa kanila ang kanilang application platform at kung sino ba or gaano ba sila kasinsero pagdating sa posisyon na kanilang ina-applyan sa darating na May 12, 2025 election. Ako po si Mama Jana at tayo po ay naririnig sa ating radio frequency 89.5 FM. Tayo din po ay napapanood live sa ating FB page, Radyo Natin 89.5 Naga. Tayo rin po ay naka-live stream sa radyonatinfm.com/naga. At ngayong araw, kasama po natin ang isa sa ating mga aplikanteng kandidato para congressman sa 3rd District dito po sa Camarines Sur. Hindi ko na po papatagalin dahil alam ko excited na rin po kayong marinig ang kanyang application platform. Walang iba kung hindi ang ating kasalukuyang Mayor ng Naga City, si Congressman sa darating na May 12, ano pa kung pala rin, ayan, si Congressman Nelson Legacion. Hello! Welcome po and thank you so much sa pagpapaunlak po ng iyong oras at panahon na makapunta ka po dito sa aming station. Maraming salamat, Mama Jana.
At sa lahat po ng nakikinig sa programang Taano Taika, dito po sa radyo natin, magandang hapon po sa inyong lahat. Ayan, so, Kailangan talagang mag-Tagalog tayo. ayan, hindi po kasi ako purong Bicol. So, anything goes po. Okay. Tagalog, English, Bicol. Ayan, Sige. i-mekos-mekos na lang po. Opo. Ayan. Sige po. Ngunyan po, dahil kilala ka naman po namin bilang mayor ng Naga City, na ngayon po ay kumakandidato, aplikante natin para sa posisyon ng Congressman ng 3rd District. Para naman sa ating mga kababayan sa 3rd Distrito, gusto po naming makilala kung sino po ba si Nelson Legacion bilang ordinaryong mamamayan. Sige po. Sa ngayon, ako po ang mayor, ako po ang alkalde ng lungsod ng Naga. Pangalawang termino ko po ito. Unang naging punong lungsod noong 2019, June 30, nagsimula. At yung pangalawa, of course, noong June 30, 2022. So, papatapos na po yung ating paglilingkod sa pangalawang termino bilang punong lungsod, mayor ng Naga City. Pero ang hindi po alam ng marami o kaya ng karamihan ay yung aking pinagmulan. Ano po? Ako po, hindi ko po ikinakahiya. Sinasabi ko po na ang inyong lingkod ay mula sa mahirap na pamilya ng magsasaka. Tios na Paraoma. Kaya nasasabi ko po na mahirap kasi nga yung aking mga magulang ay wala namang pag-aaring lupa na sinasaka. Nakikisaka lang. Sa Bicol, nakikiuma. Oo, hindi kanila yung lupain, yung lupa na sinasaka. At hanggat kamatayan, hindi po sila nagkaroon ng pag-aari. 7 po kaming magkakapatid, pang-anim po ako. Yung aking tatay, si Apay, siya talaga yung magsasaka. Siya ang Parauma. Samantalang yung aking nanay ay nasa bahay, nag-aasikaso siyempre sa amin. Kasama na yung marunong siyang maghabol, ang tawag doon sa amin, yung nakakagawa ng kumot, ng tuwalya, naghahabi. Opo. At pag napapakiusapan nung ilang kapitbahay, naglalaba po siya. So, naglalaba po siya para sa iba. At yun yung pinagkukuhanan ng ikinakabuhay ng aming pamilya. Kaya lang, noong ako po ay 9 years old, grade 3 pa lang, nagkasakit po yung aking tatay, si Apay. Na-hospital po siya, pero hindi na po nakarecover hanggang sa mamatay noong November 1, 1979. Noong ako ay 11 years old pa lang, grade 5. So, dahil po doon, noong simulang magkasakit po siya, yung trabaho niya sa palayan, ay inako na responsibilidad ng aking nanay, lalong-lalo na noong si tatay, si Apay, mamatay. Dahil nakikita ko po yung kung gaano kahirap yung ginagawa ng aking nanay bilang solo parent. Sa murang edad, naobliga po ako na tumulong sa lahat ng gawain sa lupang sinasaka, sa kaya ako po, hindi ko ikinakahiya, ipinagmamalaki ko, marunong po ako mag-araro, mag-arado, magsurod, magtarok. Minsan, hindi pwede yung pagtarok, depende kasi sa panahon, yung sabwag o kaya patiprak. Ito yung mga ginagawa ng ating mga magsasaka sa kapag kahinog na, syempre yung pag-ani, pag-asyab, at yung pagginik. Noong panahon, wala pa yung tinatawag na thresher o kaya harvester. So, ma-imagine po ninyo siguro kung gaano kahirap yung trabaho sa
Ang totoo niyan, dahil banat po yung aming katawan sa gawain sa kahit teenager pa lang, kayang-kaya na namin po magbuhat ng isang sakong palay, isang sakong bigas. Pero syempre ngayon, hindi na, mababalian na po ako niyan. Ha? So, sa gitna ng ganyang kalagayan sa buhay, yung usual na katanungan, bakit ngayon ay mayor na ng Naga? Ang sagot po niyan, edukasyon. Education. It was through education that I become who I am now. Pero siyempre, hindi naging madali. Yung pag-aaral sa elementary, high school, medyo okay. Pero pag magka-college ka na, mas mahirap. Sinuwerte lang po ako na na-recruit po ako at ako ay pumasok sa Claret Seminary. Kaya naging seminarista po ako for 4 years. O kaya po mabait. Sa loob ng 4 na taon, from 1985, April, to 1989, also April, nasa Claret Seminary, Quezon City po ako. At doon ko din po natapos yung kursong Bachelor of Arts, major in Philosophy. Kaya medyo maayos naman yung ating reasoning, logical. At nung una, ang akala ko magpapari talaga ako. Pero later on, when we were asked to decide whether to proceed with postulancy, doon na po yan sa Basilan, sa Mindanao. Nagdesisyon po ako na kailangan malaman ko, magdesisyon ako kung tutuloy pa ba ako sa pagpapari o hindi na. At naging malinaw po sa akin, sometimes in April of 1989, na hindi sa pagpapari yung aking buhay. Kaya lumabas po ako. Nung nasa labas, doon ko na realize yung aking ambisyon na maging abogado. Pero dahil wala pang pera, walang pang tostos, wala namang maibibigay si amay, yung aking nanay, kaya nung pumunta po ako dito sa Naga City, April of 1990, ang unang ginawa ay naghanap po ng trabaho. Sinuwerte naman. Nagtrabaho po ako bilang telephone operator sa Bayantel pa noon. Nagtrabaho din po ako sa Colegio de Santa Isabel College Department. Nagturo po ako. Philosophy. Nagtrabaho din po ako sa isang NGO, non-government organization, Legal Resource, Saligan, It is a legal resource non-government organization composed of lawyers mostly at tumutulong sa mga mahihirap na magsasaka, mangingisda, urban poor, mga kababaihan. Ito po yung tinutulungan namin. Dahil meron na ng trabaho sa araw, may sweldo na, may panggasto na para sa pag-aaral sa gabi. Hanggang makatapos po sa pag-aaral as a working student. So noong 1995, naging abogado po ako. Yung aking napangasawa habang nag-aaral pa kami sa College of Law, naging abogada noong 1997. May naging anak kami na ipinanganak habang nag-aaral pa kami sa College of Law ng UNC. Ngayon ay abogado na rin. Kaya sa pamilya, 3 na po kaming abogado. Mukhang madadagdagan pa po yan ng isa. Kasi yung pangalawa, yun din yung kursong kinuha eh. Yung pangatlo naman ay medicine, hopefully, a year thereafter, from this year. Baka sa awa ng Diyos, doktora na. Yung aming bunso ay malapit na magtapos sa De La Salle University. So, ito po ako, ito po yung aking pamilya at maayos naman po ang takbo ng aming buhay. Nagnanais po ako na yung aking ginagawa ay makatulong sa mga tao na aking pinagsisilbihan. So yan po, ngayon, Mayor Nelson Legacion, sa tulong ng mamamayan ng 3rd District,
by May 12, Congressman Nelson Legacion. Ayan. Mayor, shout out muna sa maswerte at mapagmahal mong asawa, si Ay, First opo, Lady. opo. Si Attorney Marion Eloisa Legacion. Nasa farm yata siya ngayon. May mga kausap. Ayan. Hello po kay FL Attorney Marion. Ayan. So, Mayor, so ngayon po na ikaw po ay kumakandidato for being a congressman ng 3rd District, ano po yung nag-inspire sa'yo na from an executive position, ikaw po ngayon ay pupunta na sa legislative position, which is ngayon po mas marami ng lugar ang pagsisilbihan mo dahil buong 3rd District na po ang hahawakan mo. Sa akin po, malinaw ang gawain, ang trabaho ng isang congressman. Hindi po para magnegosyo, hindi po para mangontrata ng proyekto sa gobyerno, kundi magpasa ng batas. Iyan ang nakasulat sa Ligang Batas. Ako naman po ay tulad ng nabanggit ko kanina sa inyo, abogado. Alam ko po yung mga batas, alam din po natin kung ano yung mga kinakailangang maipasa na mga batas, hopefully makatulong po sa ating distrito at sa buong bansa. May dalawang uri po tayo ng batas na naipapasa sa Kongreso. Yung batas na may tinatawag na may local application. Halimbawa, yung franchise ng Casureco 2 ay mag-i-expire na by 2028, if I am not mistaken. Kinakailangan agad-agad ay makapag-file tayo ng proposed bill extending the lifespan noong buhay ng Casureco 2. Otherwise, mawawalan siya ng karapatan na mag-distribute ng kuryente sa mga bahay-bahay, sa mga establishment. So, mahalaga po yun. Local application kasi ang applicability within the coverage area lang po ng Casureco 2. At karamihan po doon ay nasa 3rd District ng Camarines Sur. Yung batas na may national application, ang isang tinitingnan ko yung patungkol sa taxitos. Ito yung, ang ibig sabihin nito ay place of taxation. Saan ba dapat magbayad ng local tax? Hindi yung real property tax, walang issue doon. Pero ang tinitingnan kong may issue yung patungkol sa business tax. Sa ilalim po ng ating batas, magbabayad ng business tax 30% sa principal office, 70% kung saan may branch, kung saan may planta. Ang problema kung halimbawa sa Pili, nangyari yung transaksyon, walang branch doon, wala yung principal office. Saan magbabayad ng business tax? Kung saan yung principal office? Kadalasan, nasa Makati po yan. Kaya yung Makati patuloy na yumayaman. Di ba? Ako para po sa akin, kinakailangan mas bigyan ng pagkakataon, ng opportunity, yung mga bayan sa probinsya. Si mga banwaan, tulad ng Pili, Calabanga, Kanaman, Magaraw, Bumbon, at iba pa. Para naman yung buwis na ibabayad ay dito na sa mga bayan na ito at magamit para sa pangangailangan ng mga tao. Hindi yung ibabayad sa Makati o kaya sa anong lungsod sa Metro Manila, sila yung patuloy na yumayaman, samantalang yung mga bayan sa probinsya ay mabagal. So sa tingin ko, kapag nabago po yung batas, the provision about taxitos, makakatulong po yun sa mga bayan-bayan sa probinsya. So ito yung may national application. Ang ipinapaabot ko pong mensahe, ang inyong lingkod ay alam yung batas. May eksperyensya po tayo sa pagpasa ng batas dahil 2 terms, 6 years po ako naging konsihal, 2 terms, 6 years po ako naging vice mayor ng lungsod ng Naga. Sa lahat naman po ng tumatakbo, tayo yung may ganoong kaalaman at eksperyensya. So yun yung unang trabaho.
Pangalawa, yung patungkol sa pagpapaunlad ng mga bayan, si mga banwaan sa loob kan tercer distrito. Napatunayan na po natin sa Naga. Ang kailangan lang ay i-share, ibahagi, gawin din ito sa ibang mga bayan, sa mga banwaan sa tercer distrito. Mas marhay na ang nag-aasenso bako lang Naga, kundi siring man ang mga pagtaraid na banwaan. Kaya ang ating development agenda, maliban doon sa legislative agenda, ang ating development agenda ay nakapalaman sa tinatawag nating programa na Iheras sa 3D. So, yung letter, yung word na Iheras, literally, ang ibig sabihin ay ibahagi, i-share. Pero ito rin ay acronym din po ito. Lahat ng letra ay may ibig sabihin. Halimbawa, yung I, infrastructure. It being the backbone of our economy. Mas maayos ang ekonomiya kung maayos yung ating mga infrastruktura, di ba? Ang sunod, yung H, health. Sa pag-ikot ko po sa mga bayan, nitong mga nakaraang buwan, may mga bayan, mga banwaan, na nagmamaot na magkaigwanin sa diring hospital. May mga banwaan na bakong hospital, Baad Super Health Center. So, ini po ang itutulod ta. Mahalaga ang salud. Importante na may nadudulukan na pupuntahan sa tuyang mga kababayan, lalong-lalo na si mga tiyo, si mga ordinaryong tao. Kung mapupwede, libre po sa inda ang hospitalization, libre sa inda ang mga bulong. That's possible. Highly possible. So, nagawa po natin sa Naga, di ba? May mga primary healthcare facility tayo dito sa Naga at yung main ay yung Naga City General Hospital. Kung nagawa natin sa Naga, kaya din po natin gawin sa mga bayan, sa mga banwaan, sa tercer distrito, Camarines Sur. So, ang sunod, E, for education. Ito yung susi, inisilyabi, tanganing makahawa sa kapagtiusan. Napatunayan ko yan sa sadiri ko, nangyari po yan sa sadiri ko, sa kuyang pagmaot na mangyari man sa gabos, lalong-lalo na sa mga estudyante ngunyan. Nasinda, makatapos pagklase, asin magkaigwanin marahay na trabaho. Paano tapo sinda matatabangan? May mga lugar sa 3rd District, sa mga banwaan, na mayo pong National High School. Na-identify na po siya, halimbawa, Pabrika, Binaliw, Sibao, kaipuhan dyan. At least one National High School. Duman po sa Tumagudtod, Balunbon, Pinada, Kinali, Kalabanga. Ang pinakaharaning high school sa Mangiring, if you are from Balunbon, ang distansya po kayan 3 or 4 kilometers, depende kung yaon sa imong harong. Kung ika taga Tumagudtod, 7 or 8 kilometers ang rayo. Kaya minsan, nadidisganar ang mga aki na magklase o kaya padagos na magklase. Hirakman, pagdai po nakatapos. Digdi po sa Kanaman, San Jose East, San Jose West, sa may Linyaga, kaipuan man din po dyan, ang Sarong National High School. Ang Kamaligan, sasaro-saro lang po ang National High School. Pwede pa po dyan magpugtak, saro o dua na National High School. Hahanapon ta lang po si tamang location, si tamang lugar. Pero kinakaipuan ta po dyan ang kooperasyon kan mayor, kan vice mayor, asin mga konsihal. So pag-abot po yan sa edukasyon. Ako po, perming pigko-consider ko, ano ang pangangaipo sa lugar na dapat masimbagan? Ano ang kamautan? Ang gusto kan mga tao? Sa Calabanga, bako lang po yan elementary high school, kundi siring mang college. Igwa ng Calabanga Community College, igwang CBSUA Calabanga Campus. Pero, ang sarong makaturo tristi, si mga naka-enroll dyan, around 80 to 85% kayan. Pag hinapot mo, kung ang kurso kung sa insida naka-enroll, iyo ba talaga yan ang gusto nila? Ang simbag, around 80 to 85%, bako. No choice. So, nagmamaot sinda, siring man, si Dain nagkakralasi duman, na sana
as in iyo man po si pakiulay sa tuya, na darahan an Kalabanga nin sarong college na maopresir nin mga kurso na mayo ngunyan. As in sa punto pong ini, napakiulayan ta na po si Dr. Mario Villanueva, ang presidente ka Naga College Foundation, nagkonfirmar na po na dadarahon ta sa Kalabanga ang Naga College Foundation. So, mga arog po kaining bagay ang kaya ta pong gibuhon. Kung ano si problema, masolusyonan. So, that's letter E on education. Ang kasunod are resiliency. It stands for resiliency. Ang sa tuya pong lugar, Bacolang Naga, Camarines Sur, pandalas po na inaagihan ng bagyo. Kaya dapat handa po ang mga tao before, during, and thereafter. Gaano karikas makabangon. Tadakulang bagay po ini sa mga tao. So, resiliency. Ang sunod, A and S. Pagsaroon ta na lang, agricultural support. Largely, agricultural pa man po giraray ang Camarines Sur, ang 3rd District. Kadakol ang nag-aasa sa sektor kan agrikultura. Kaya dapat maayudahan, maitao ang tamang programa sa mga parauma. Hali po ako sa pamilyang parauma, namamatian ko, aram ko po ang sitwasyon kan parauma, asin sa pagtubod ko, mas makakatabang po ako sa sainda. So malinaw po, legislative agenda, igwa kita kayan, development agenda, igwa kita, ang panalimingan ta po Naga, kung nagibo ta po sa Naga, kaya taman gibuhon sa 3rd Distrito, kan Camarines Sur. Ay, since na-mention mo po kanina yung need, with regards sa prangkesa ng Kasureco 2, as well as yung sa business taxation, And nabanggit mo na rin po yung acronym ng IHERAS. Bukod po dyan, meron pa po ba kayong nakitang common problem sa 3rd Distrito? Okay. Problema sa tubig. Kakulangan in supply in tubig. Maging ang Kalabanga. Right now, ang Kalabanga, ang water supply niya nasa 150 liters per second. Kulang pa siya nin 50 liters per second. Kaya igwang mga barangay, lalong-lalo na si mga hararayo, kabali ang balunggay, nakakadiit lang ang ibinubulos duman na tubig inumon, darakan, Kawadi. And Metro Naga Water District, to include not only Naga, but also Kamaligan, Kanaaman, Magaraw, and Gainsa. Ang kaipuhan, ang water requirement is 360 liters per second. Ang napoproduce lang ngunyan, itong nai-extract sa mga pumping stations and 1 or 2 bukal, nasa 210 liters per second lang. Kulang nin 150 liters per second. Kaya lalong namumroblema ang mga residente sa Banwaan kan, Kamaligan, Kanaaman, and of course, Gainsa. Part of Naga, Iyuman. Ano ang solusyon kayan? Siyempre, igwang sufficienting source of water. As in, napag-araman ta na po kung sa inyan. So, ang problema kan halos gabos na residente kan munisipyo as in syudad sa 3rd District, common problem, lack of supply kan tubig, including Bombon. Duman sa Barangay Harubay, na-discover ta, na ipaabot sa kuya, kan opisyalis kan Kawadi, Kalabanga Water District, through General Manager John Tolentino, na igwa duman tulong spring, bukal, na pag na-develop ang kakayahan na mai-supply is between 240 to 300 liters per second. Remember si deficit kan Kalabanga, 50 liters per second. Metro Naga Water District, 150 liters per second. So kung ma-develop ta po itong 300 liters per second, may sobra pa pong 100 liters per second. Di ba? Pero nangangaipo yan in medyo daradakulang budget. Sa Kalabanga lang, nasa 205 million pesos. Pero kan mag-ulay po kaya kami, nagkaigwa na po ni joint meeting between Kawadi and Metro Naga Water District. Kan nakaagi lang pong simana, as in pig-ulayan na po duman, ining pagtaon in solusyon
sa haloy ng problema sa kakulangan kan tubig. Ang solusyon niya on po duman. Pero siyempre, ang kakaipuhan po kayan, daradakulang kwarta. Nakahanap na po kita, 250 million pesos. So may nagtatabang na po sa Satuya, Senator Cheese Escudero. So, ididetalye lang, si technical team from Local Water Utilities Administration, mababa po ito, as in mairibanan si grupo ni Mr. Jun Mongoso, si grupo ni Mr. Jun Tolentino. Mabisita duman sa Bukal, sa Harubay, and then masagibo ng inspection, hihilingon kung saan maaragi si mga tubo. Pag na-develop ito si tubo, saan ang direksyon, igwa pa Calabanga, igwa po pa Carolina. Tanganing itong hali sa Harubay papuntang Carolina, sasalpakan na lang kay itong tubo man na maghahalat dyan po sa may Carolina. So, ipipreparar na po ini kan mga technical people, and then hopefully within the year ma-finalize, mapo na po si project. Ayan, parang nakaka-excite sa mga kababayan natin na talaga namang agrangay ang tubig. Ano po? Ayan. So, Mayor, balikan naman po natin yung naagihan tang eksperyensya with regards nung bagyong Christine na naging very traumatic naman po talaga sa ating mga kababayan. Ano po, hindi lang po dito sa Naga, kundi pati sa mga kataid nating mga municipalities. Ano po ang may programa na po ba kayong pwedeng ilagay o isabatas with regards po sa ganitong klaseng problema kung sakali po na sana wag naman kasi hindi po natin alam ang dating ng panahon natin, lalo na po ngayon na pag may nababalita ang LPA, ang feedback iba yung namamati na ng mga tao. So, ano po ang maaaring programa o batas na inihahanda nyo na po? Aram mo po, ang pag-resolver sa problema sa pagbaha, ilang dapat yan nakadepende sa mga lokal na gobyerno. Dapat katuwang dyan ang gobyerno nasyonal. And dahil ang tubig baha, dahil nakakabisto nin boundary, nin territorial jurisdiction, kaipuhan na koronektado po ang programa sa pagbaha. Dahil pwedeng Naga lang, dahil pwedeng Kamaligan lang, di ba? Kan bulan na Enero, igwa na pong presentation na sinagibo ang Department of Public Works and Highways manunungod sa pagpapadagos kay itong Bicol River Basin Development Program. And ang sarong aspeto kay ito, si pag-establisar ning inaapod na cut-off channel. Remember na pag nag-uran nin makusog, ang tubig sa Rinconada area, ang tubig sa Partikan Albay, nagdadaos-dos papunta sa Bicol River. Nag-aagi dyan po sa may Minalabak, sa may Milaor, digdi po sa may sa Naga, Bicol River, sa Kamaligan, luwas po sa Kanaman, papuntang Libmanan River, and then of course, luwas po duman sa Kabusaw, sa San Miguel Bay. Ang gigibuhon, itong may cut-off channel, hali sa may Minalabak. And then, itong purong party pong ito, kan Milaor, dumana po maagi, ang luwas na po gayan sa may Kanaman. In other words, si tubig na nagdadaos-dos, hali sa may Minalabak area, Rinconada and Albay, dahin na maagi sa Milaor, Naga and Kamaligan. Dakulang volume kan tubig, ang mababawas, tadain na po maagi sa Bicol River, duman sa mga nabanggitan na lugar. Around 400 meters wide ito magiging cut-off channel kung maipapadagos si implementation po ka ito, and mababawasan si pagbaha. Ang poproblemahon ta na lang si mga tubig na naghahali sa upper barangays, di ba? Upper barangays Kanaga, itong sa may Pili area,
Iyon na lang po yan, si po problema ho na mababa digdi. Pero bako na yan, arog kayang kadakula ang volume. So why po kayan itong Master Flood Control Program na pigpreparar kan Metro Naga Development Council, of which I am the chairman. Sinugo ta 2 years ago ang mga municipal planning officers, including Mr. Willie Prilles, our city planning and development officer, na maghaman nin flood control master plan. Dahil po nga ni sa pagtubod na ang problema sa pagbaha, dailang yan confined, as in dailang po dapat aksyonan kan sarong local government unit. So gabos po ini i-consider ta. And of course, the corresponding funding requirement, dapat ang paghiro kan Department of Public Works and Highways, kan OCD, igwa kang garo hinihiling na garo sarong main book na pagbabasehan. Kaya ini po, ang plano ta po kaini, si preparasyon po kaini, kabali si mga engineers kan District 2, District 3, and I think itong Saringkunada. So, nag-aaram po sinda kayan, including itong Road Network Master Plan. Ayan. So Mayor, bago po tayo mag-commercial break, gusto lang po namin malaman yung... Mama Diana, pasensya na po. May kasunod na po akong event. Ay, sige po. 3 o'clock. Okay. Kaya hindi na po ako masyadong magtatagal. Kung meron pang opportunity, kung okay lang po sa inyo, anytime after this, baka pwede po ako makasaglit para maipagpatuloy po natin yung sige ating po. magandang usapan. Ayan. Sige po. So, ayan. Pero, Mayor, pwedeng i-last question ko lang po sa'yo. Yung with regards sa pagtigil ng construction dito po sa New Plaza, Quezon? Nasuspend lang po. Magre-resume na. Noong isang araw, upon my instance, nagpatawag po, o ipinatawag, pero ang nagharap sa kanila ay si City Administrator Lito Del Rosario, yung taga Department of Public Works Highways, pinatawag po natin, yung taga City Engineer's Office, and of course yung contractor. At napag-usapan po doon, balikan lang yung timetable. Supposedly, magsisimula yung construction October. Kaya lang, alam naman po natin kung ano yung nangyari noong October, di ba? Bagyong Christine. At dahil po noon ay naantala ng halos 3 buwan, so necessarily, yung completion po ng project ay hindi na mangyayari. Base doon sa original timeline na sana before fiesta, tapos na. So, hindi po siya matatapos before fiesta, pero portion po noong plaza ay magagamit. Ibig sabihin, kapag ka nagdesisyon po yung susunod na administrasyon na gamitin yun, pwede po. Magpapalabas po kami ng statement patungkol po dito kasi yung iba naman po dyan, ginagamit sa politika yung bagay na yun. Kesyo, bakit pa daw giniba kung ganun din lang naman, hindi magagamit? Mayroong fortuitous event na tinatawag, yung Bagyong Christine, na naging sanhi para maantala yung pagtatapos noong project as originally intended. So, ayun, magpapalabas po tayo ng statement. Ayan. So, Mayor, bilang huling katanungan, taano po taika ang kailangang iboto ng ating mga botante sa darating na May 12, 2025? Taano ta si Nelson Legacion para sa Tercer Distrito? Sige. Taano po ta ako? Bakit ako? Kasi po, unang-una, kwalipikado. Pangalawa, may resibo. Kumbaga, may napatunayan na. Diba? May nakita po sa lungsod ng Naga. At pangatlo, may konkretong plano. Alam po natin kung ano yung mga ipapasang batas at alam po din natin kung ano yung gagawin sa loob ng mga bayan sa Tercer Distrito para makatulong sa uswag, sa pagpapa-asenso kan distrito.
Ayan. So Mayor, may fan lang po sa iyo na gustong ma-meet ka in person. Talagang hinintay ka po niya dito sa ating station. Tawagin natin si Kali. Kali? Ayan, Mayor, gusto ka lang talaga niyang ma-meet ngayon. Ayan, Kali, shake hands na kay ating susunod na congressman ng 3rd District. At may isa lang, Mayor, ha? May tatanong lang po siya. Dito ka na sa tabi ni Mayor para nakikita ka sa camera. Si Kali, ilang taon na ito si Kali? Ilan taong ka na, Kali? Ilan taong ka na po? 10. Grade? Mag-grade 6. Magi-grade 6. Gamitin mo yung microphone. Okay, Ayan, sige sige. na. Sige, si Kali. Okay. Uy, may tanong. Isinulat. Okay, sige. Congressman, paano nyo po mababawasan ng tuition fees sa mga universities, college, tapos sa mga private schools? Okay. Yun lang. Sige, papaano ko daw mababawasan yung tuition fees sa mga universities, colleges, public man o kaya private, 'di ba? Yung sa public ay may nakalaang budget naman, 'di ba? Yung mga state college or university na tinatawag, may nakatalaan na budget para po sa kanila para maging libre yung tuition and other expenses. Pero kinakailangan mag-comply sa requirements yung administration ng tinatawag nating state college or university. Kaya nga po sinasabi na libre yung college education sa public schools, state college or university. So magpapatuloy naman po yan. Pero pagdating doon sa private school, binigyan po kasi ng karapatan, ng right, yung mga private school na mag-impose ng sarili nilang mga patakaran sa pag-fix ng kanilang tuitions, miscellaneous at iba pa. Although ito naman ay kinakailangang ipaalam at tinitingnan din naman po ito ng tamang ahensya ng ating pamahalaan. So, pagdating sa private school, you just have to decide kung saang school ka ba, kung saang school mo ba gustong mag-aral at kung kaya mo ba yung tuition na ini-impose ng mga private school. So, makakapagpili ka naman. Pero kung para sa akin, kung may opportunity, kasi magagaling naman yung ating mga state colleges or universities, kung kaya din lang naman at qualified, doon na po sa state college or university, wala ka nang babayadan. Diba? So, hindi mo na kinakailangan humingi ng discount. Hindi na kailangan ibaba yung tuition and other fees. Ayan, thank you so much, Kali. And thank you rin po, Mayor, soon-to-be Congressman ng Camarines Sur, ng 3rd District Camarines Sur. Maraming salamat po sa lahat na nanood at nagantabay sa ating programa. Ito po ang Taano Ika, the radyo natin nag-job interview kung saan wala po kami pinipiling aplikanting kandidato dahil kayo po ang pipili sa kanila. Maraming salamat and to God be all the glory.